Hello, good morning guys. Welcome back to my channel, Vince Brooks YouTube vlog. Itong pang ngayong vlog is linuto kong hotdog tsaka bulad sa Bisaya. Ito, just watch my video. 2 hours later. Morning guys. Tara guys, kain ito yung ulam ko, hotdog na may buwad, tawag sa Bisaya, buwad. Kasi pang sustansya sa Hindi totoo yan. sustansya sa lamina. Saka ito sa sawan ko. Buka na may limonsito. Tsaka may siling na buyok. So, sige. Kain tayo guys. Malaway kayo, no? Magluto rin kayo. Hindi puro yung bato at manok kayo. Mas maganda rin sa katawan. Paminsan-minsan. Okay? Sarap. Yun. Yummy. May pusap na ako. Surprise, motherfucker! May pusap na ako. Yup. Yup. May wasa ako magpusa. Pusa. Up. O dyan. Ming, huwag ka din, Ming. Up. Tirador po. Tirador kong pusa. Ayan. 6.5 hours later. Hello guys, ito pusa ko. Ming. Konti laro. Ito lagi katabi pag natulog ako. Ay, makulit eh. Kulit. Ang kulit mo. Kulit mo. Ming. Shh. Wag. Sa busog eh. Naglalaro ko eh. Yun ang habit niya eh. Ang kamay ko. Shh. Wag, Ming. Masakit, Ming. Wag, Ming. Masakit ha. Masakit. Oo. Shh. Masakit. Tulog ka na dyan. Tulog. Shh. Tulog ka na. Ito. Laging natabi. Saan ako nakahiga. Shh. Ming. Oo. Naglalaro. Shh. Tama na yung masakit. Ay. Parang tao tinuturing to kasi kung anong ulam ko eh, binibigyan namin. Ito. Pets lover kasi. Hindi totoo yan. Thank you for watching my videos. Ming.